tumahimik ang buong arena. Hindi dahil may nanalo, kundi dahil may tumanggi. Sa harap ng isang Holy Knight, isang mercenary ang nagsabi ng hindi. Hindi dahil natatakot siya, kundi dahil may iba siyang gusto. Mas delikado. At habang lahat iniisip na baliw siya, isa lang ang tanong, ano ba talaga ang balak niya? At kapag nalaman mo, baka huli na ang lahat. Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Pero bago tayo magpatuloy, sa nakaraang chapter natuto si Woo-jin makaramdam ng mana, pero kasabay nito may nakita si Claire na isang nakakatakot na mental world sa loob niya. At mas lalong lumala nang bigla niyang maabsorb ang mana ni Claire na muntik na nitong ikamatay. Pero ang pinakasikreto, sa loob ng 10 taon, libo-libo na ang kinain niyang monster core. Isang bagay na dapat ay pumapatay, pero buhay pa rin siya. Simulan natin ang chapter na ito mga Katoon Fam sa pag-e-explain natin sa tinatawag na karma. Ang karma o mas kilala sa tawag na retribution ay tawag sa malabong enerhiya na matatagpuan sa demonic realm at ang mga nilalang na sumisipsip nito ay nakakakuha ng kakaibang kakayahan sa kanilang mga katawan. Pero wait lang guys, dahil papalitan na natin ang pagtawag sa internal core at gagawin natin itong monster core dahil mas appropriate itong tawag. Anyway, back to our story. Ang monster core ay isang nucleus na nabuo mula sa karmang naiipon sa loob ng katawan mga Katoon Fam. Balikan na natin ang ating mga bida. Habang patuloy silang naglalakbay patungo sa 4th Pioneer City, malalim naman ang iniisip ng mabait nating mage na si Claire. Ayon kay Claire sa kanyang isipan na kanina pa daw siya di mapakali sa kakaisip tungkol sa Dark Priest. Ipaliwanag muna natin kung ano ang tinatawag na Dark Priest. Nang magbukas ang pintuan ng kabilang mundo at nilamon ng karmang iyon ng mundo, may mga taong sumunod sa mga halimaw na sumipsip ng karma at nagsimulang tawagin silang mga anghel. At ang mga taong ito, mga Katoon Fam, ay kumain ng mga monster core at ang ilan pa nga ay nag-alay ng mga tao sa mga halimaw. Sila ang tinatawag na Dark Priest o tinatawag din silang mga baliw, guys. Naalala ni Claire ang sinabi ng ating bida na matagal na daw siyang kumakain ng monster core at libo-libo na ang nakain ni Woo-jin, kaya naman hindi maalis ni Claire sa kanyang isipan na kung ang ating bida ay isa rin sa mga Dark Priest. Subalit na pagtanto naman ni Claire na kung Dark Priest ang ating bida ay hindi ni Woo-jin aaminin sa kanya na kumakain siya ng monster core at hindi dapat ipinakita ng ating bida ang kanyang mental world kay Claire. Kaya naman, imposible daw maging Dark Priest si Woo-jin mga Katoon Fam. Pero ang nakakatadya daw ay kahit hindi alam ni Woo-jin na mapanganib ang pagkain ng monster core, ay bakit kinukuha pa niya ito sa mga patay na halimaw at kinakain ng ating bida ang nakakasukang bagay na ito? Kaya naman nasabi na lang ni Claire sa kanyang isipan na talaga naman daw na napaka-misteryoso ng ating bida. Well, para sa kaalaman ng lahat, ay nakita lang ni Woo-jin na ang ibang halimaw ay kumakain ng mga monster core, kaya naman ginaya niya lang ito mga Katoon Fam. Simple lang ang dahilan, pero hindi simple ang epekto. Dahil napansin ni Claire na parang pahilim nangungunya ang ating bida habang sila ay naglalakbay, pinaalalahanan niya si Woo-jin na kahit ano pa man daw ang dahilan at sitwasyon ay dapat tumigil na ang ating bida sa pagkain ng mga monster core simula ngayon. Dagdag pa ni Claire na swerte lang daw si Woo-jin na okay pa siya hanggang ngayon dahil maaari daw talagang mamatay ang ating bida. Pinagpawisan naman sa gulat si Woo-jin nang marinig niya ang sinabi ni Claire. Kaya naman bigla niyang lunok ang ninungunya niyang monster core at naisipan na sinasabi daw ni Claire na ang pagkain ng monster core ay pumapatay sa iyo o ginagawa kang halimaw, pero may isang buhay at maayos na saksi na nasa harapan niya daw mismo. Kaya naman baka mali lang ang impormasyon na sinasabi ni Claire mga Katoon Fam. Subalit nagseryoso naman ang ating bida kasunod ng pagtatanong niya sa kanyang isipan na kung tama daw talaga ang sinasabi ni Claire, ang katotohanan ba daw ba na walang man lang maramdaman ang ating bida matapos niyang pumatay ng mga tao at ang katotohanan na patuloy siyang gustong lumaban ay dahil ba sa mga monster core na kinain ng ating bida? Matapos ng katanungang ito sa isip ng ating bida, sumagot na siya sa sinabi ni Claire at sinabi ni Woo-jin na susubukan niya daw na huwag nang kumain ng monster core.
Painis naman sumagot si Claire na utot daw ng ating bida guys, huwag lang daw subukan ni Woojin kundi tiyakin daw ni Woojin na titigil na siya at huwag nang uulit pa mga Katoon Fam. Dagdag pa ni Claire nang naiinis na kung magpapatuloy pa rin sa pagkain ng Monster Core si Woojin ay hindi lang daw ang buhay niya ang mapapahamak kundi pati ang paggamit ng magic ay hindi niya na rin magagawa. Dahil dito, kinakabahan naman ng ating bida na nagtanong kay Claire kung totoo ba daw talaga ang sinabi ng ating mage na hindi na siya makakapaggamit pa ng magic. Dahil sa reaksyon ni Woojin ay nadismaya naman si Claire at nasabi sa kanyang sarili na talaga ba naman daw na mas importante pa sa ating bida ang bagay na yan kaysa sa sariling buhay nito. Kaya naman napabuntong hininga na lang si Claire at sumagot sa ating bida na sa kasalukuyang kalagayan ni Woojin ay mahihirapan ng ating bida na gumamit ng mana manifestation. Dagdag pa ni Claire na pero huwag daw masyadong mag-alala si Woojin mga Katoon Fam dahil dapat ay kaya pa rin ng ating bida na gumamit ng mana arts kahit papaano. At dahil first time itong marinig ni Woojin ay na-curious naman ang ating bida sa mana arts. Matapos nito, dumating na ang ating mga bida sa kanilang destinasyon, ang 4th Pioneer City. Nagpunta ang ating mga bida sa sentro ng lungsod at dito na abutan nila na maraming tao na ang nagtitipon. Napansin naman ito ng ating bida kaya naman napasabi na lang siya na napakarami naman daw ng mga mercenaries na nagtitipon dito. Sumagot naman si Claire at sinabi na masyado pa daw maaga para magulat ang ating bida. Dugtong pa ni Claire na ang laki daw ng saklaw ng request na ito ay isang bagay pero ang isa pa daw kasi ay pinamamahalaan ito ng isang Holy Knight mga Katoon Fam. Ang leader ng mga Holy Knights at siya rin ang pinuno ng quest ay si Raymond. Habang naglalakad si Raymond patungo sa harapan ng ating mga bida, napansin ni Woojin na malakas daw ang Holy Knight na ito. Dagdag pa ng ating bida sa kanyang isipan na may taglay daw na matinding aura si Raymond na hindi maikukumpara sa mga mercenaries na nandito. At sa isang sulyap lang daw guys ni Woojin ay masasabi niya na hindi isang ordinaryong tao si Raymond. Matapos dumaan sa harapan ng ating mga bida ang Holy Knights, nagtanong ang ating bida kay Claire na kung karaniwan ba daw na maraming tao ang nagtitipon kapag ang namamahala ay isang Holy Knight. Sumagot naman si Claire na iyan daw kasi ay dahil sa request ito mula sa Golden Bug Wolf. At dahil bago sa pandinig ng ating bida, nagningning sa excitement si Woojin sa pag-aakalang isang halimaw ang Golden Bug. Kasabay nito ang pagtatanong niya kay Claire kung isang halimaw insect type ba daw ang tinutukoy nilang Golden Bug mga Katoon Fam. Hindi naman makapaniwala si Claire na sumagot sa ating bida na huwag daw sabihin ni Woojin na hindi niya alam ang Golden Bug. Dahil sa reaksyon ni Claire, hindi nakasagot ang ating bida guys, kaya naman na-realize ni Claire na walang alam si Woojin bukod sa paghahunt ng mga halimaw mga Katoon Fam. Eto na naman guys. At dahil dito, sumali na si Jonathan sa usapan ng dalawa at pinaliwanag ni Jonathan kay Woojin na ang Golden Bug daw ay ang pinakadakilang negosyante. Isa daw siyang tycoon na may napakaraming ari-arian, kaya itinuturing siyang isa sa pinakamayaman kahit saan. Dugtong pa ni Jonathan habang tumingin kay Woojin na pero bigla daw siyang namatay kamakailan lang. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toontime, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Nagtanong si Woojin kung pinatay ba daw ang Golden Bug. Sumagot si Jonathan na may mga chismis daw na ganun ang nangyari, pero wala pa rin naman kasiguraduhan ito mga Katoon Fam. Nagtanong ulit si Woojin na pero kung patay na daw ang Golden Bug, bakit napakaraming tao ang nagtipon dito? Sumagot si Jonathan na may 2 anak na lalaki daw ang Golden Bug. Dahil daw namana na nila ang pamana ni Golden Bug Wolf, kailangang ilipat daw ang yaman ng 2 anak sa loob ng barrier. At ito daw ang request ngayon mga Katoon Fam. Dahil dito, napaisip naman si Woojin na hindi na nakakapagtaka ng napakarami ang nagtipon dito dahil sa usapin ng paglilipat ng kayamanan ng isang tycoon. Natutol naman ang pag-iisip ng ating bida nang marinig niya ang pagtawag na kanilang grupo ng isang Holy Knight. Sinabi ng Knight na ang susunod daw ay ang Black Marlin Mercenary Group at marapat daw na lumapit na ang ating mga bida sa harapan mga Katoon Fam. Nagulat naman ang ating bida nang bigla siyang tinutulak ni Jonathan habang masayang sinasabi kay Woojin na sa wakas daw ay turn na nila. At ito daw ang pinaka-importanting moment guys, kaya naman dapat daw ay sumama sa kanya ang ating bida. At ganoon na nga,
pumunta na sila Jonathan at Woojin sa harapan kung saan nakaupo ang leader ng Holy Knights na si Raymond habang nakatayo sa likod niya ang kanyang apprentice. Nagsalita si Jonathan at masayang ipinagmalaki niya ang ating bida kay Raymond na si Woojin daw ang kanilang secret weapon mga Katoon Fam. Dagdag pa ni Jonathan na si Woojin daw ang nakahuli sa Mad Skull at nakapag-amo ng isang Red Wolf. Narinig naman ito ng mga mercenaries sa likod ng ating bida at nagtanong sila kung si Woojin ba ang sikat na tinatawag na Head Crusher. Nadismaya naman ang isa at sinabing hindi naman pala daw mukhang malakas ang tinatawag nilang Head Crusher. Dahil narinig ito ng ating bida, nagtanong siya kay Jonathan na ano ba daw ang pinagsasabi ng mga tao sa likod nila at bakit daw siya tinatawag nilang Head Crusher. Simpleng sumagot naman si Jonathan na magtiis lang muna daw ang ating bida ng sandali at magiging maayos din daw ang lahat. Dugtong pa ni Jonathan na kung okay naman ito, ayos lang daw yan mga Katoon Fam. Habang nag-uusap sila Jonathan at Woojin ay pinagmasdan naman ni Raymond ang ating bida. At matapos nito, nagsalita si Raymond at sinabi na ang Black Marlin Mercenary Group ay makakatanggap ng 100 gold coins. Dugtong pa ni Raymond na aalis daw sila bukas sa pagsikat pa lang ng araw, kaya tandaan daw ito ng ating mga bida mga Katoon Fam. Masayang napasigaw naman si Jonathan dahil sa malaking amount ang makukuha nila. Samantalang napatanong naman si Woojin kay Jonathan na bakit daw sila maglalaan ng 100 gold coins para lang sa paglipat ng mga gamit. Masayang sumagot si Jonathan na ganyan daw talaga ang kalakaran sa trabahong ito. Kalahati daw ay bayad para sa trabaho at kalahati naman daw ay para sa pangalan o reputasyon at ganyan daw tinatakda ang bayad sa pag-hire mga Katoon Fam. Dugtong pa ni Jonathan na dahil daw sa pangalan ng ating bida bilang Head Crusher ay malaki ang nakuha nilang bayad. Pero hindi pa rin maintindihan ni Woojin kung ano talaga ang meaning nito kaya awkward niyang tinanong kay Jonathan. Nagpaliwanag naman si Jonathan na ito daw ay nickname na nakakabit na kay Jin. Dagdag pa ni Jonathan na ang meaning daw nito ay dinudurog ni Woojin ang ulo ng mga halimaw na nakakaharap ng ating bida mga Katoon Fam. Dahil sa nalaman, napabuntong hininga na lang si Woojin at sinabi sa kanyang isipan na kung sino man daw ang nakaisip ng nickname na yan ay may napakasamang sense sa pagbibigay ng pangalan. Ano pa bang ibang aasahan, Woojin? Habang paalis na sila na Jonathan at Woojin ay may bumati naman sa kanila na mercenary at sinabing ang makatanggap ng 100 gold coins ay parang naka-jackpot na ang ating mga bida. Napaisip naman si Woojin na hindi na masama ang ganitong antas ng kasikatan. Dugtong pa ng ating bida habang nakafocus na sa kanyang goal na ito daw kasi ay makakatulong sa kanya na matutuhan ang mana arts. Sumapit na ang gabi at lumipat na ang eksena sa quarters ng mga mercenaries mga Katoon Fam. Dito, isang labanan sa mixed martial arts ang nagaganap. Habang nagbakbaka ng dalawang kalahok sa gitna ng arena, nagsisigawan naman ng ibang mga mercenaries habang nanonood. Bam! Mukhang may nanalo na sa nagbabakbakan mga Katoon Fam. Habang nagdiriwang ang nanalo sa laban, sa gilid naman ay naghahanda na ang ating bida lumaban sa arena. Nagtanong si Claire kay Woojin na kung sigurado ba talaga ang ating bida na sumali sa arena at kung magiging maayos lang ba daw ang ating bida. Sumagot naman ang ating bida na sinabi daw ni Claire na ang mga Holy Knights ay gumagamit ng mana arts, kaya naman daw ang balak ni Woojin ay kunin ang atensyon nila at matutunan ang mana arts. Dagdag pa ng ating bida na wag daw mag-alala masyado si Claire dahil may naisip na daw siyang plano. Ayon sa nalaman ni Woojin sa Chronicles, ang mga Holy Knights daw ay mga nilalang na nagkakaroon ng interes kapag sila ay nakakakita ng isang malakas. At kung kikilalanin nila ang lakas mo, ay sinasabi na maaari kang makatanggap ng magandang pagtrato sa mga ito. At ito daw ay hindi magiging mahirap sa ating bida mga Katoon Fam. Habang nasa taas na ng arena, patuloy na nag-iisip si Woojin at sinabi sa kanyang sarili na ito daw ay ang arena kung saan sila lumalaban habang isinusugal ang reputasyon ng isa't isa. At dito daw kukunin ng ating bida ang atensyon ni Raymond guys. Dugtong pa ni Woojin na ang lalaki daw na ito ay una. Naputol na ang iniisip ng ating bida mga Katoon Fam dahil biglang sumugod agad ang kalaban ni Woojin. Kasunod nito ang mabilis na pagsuntok ng kalaban na madali lang namang naiwasan ng ating bida. Bam! Isang napakabilis na counter-attack ang tumama sa kalaban ni Woojin mga Katoon Fam. At hindi pa natatapos dyan dahil mabilis na hinawakan ni Woojin ang ulo ng kanyang kalaban, kasunod nito ang pagpapakawala niya ng kanyang secret move. At gano'n na nga. Boom! Ang secret technique ni Hanamichi Sakuragi mga Katoon Fam
ang nakakapagpayanig at dumudurog ng bunggo, ang headbutt. Isang matagumpay na headbutt ang nagpatulog sa kalaban mga sir. Dahil sa ginawa ng ating bida, may isang mercenary naman ang natatawang sumigaw na talagang karapat-dapat daw ang ating bida sa pangalan niyang Head Crusher. Sumigaw naman ang isa pang mercenary habang tumatawa na siya daw ang susunod na lalaban sa ating bida. At dahil sa nangyayari, nakuha na ni Wooji ng atensyon ni Raymond. Kaya naman nasabi ng ating bida sa kanyang isipan na maganda daw ito. Subalit hindi daw siya pwedeng makampante lang sa pagkuha niya ng atensyon kay Raymond. Dugtong pa ni Woojin na ang totoong simula ay ngayon pa lang daw mga Katoon Fam. At para daw talagang seryosohin siya ng Holy Night ay kailangan niyang talunin ang mas marami pang kalaban. Habang patuloy sa pagkipaglaban at patuloy sa panalo ang ating bida, patuloy din siya sa kanyang pag-iisip na kung matatalo niya daw ang 2 o 3 niyang kalaban ay magtatanong daw si Raymond kung saan ba galing ang isang katulad niya. Subalit kapag napabagsak niya daw ay 12-12 ng kalaban na, ay kung isang tunay na knight daw si Raymond ay gugustuhin ito na itapat sa kanya ang apprentice knight mga Katoon Fam. At gano'n na nga guys, tama ang plano ng ating bida. Dahil nakatayo na habang nakatitig si Raymond kay Woojin, kasunod nito ang pagsasabi niya sa kanyang apprentice knight na si Rex na labanan daw ng kanyang apprentice ang ating bida. Hindi naman makapaniwala si Rex sa kanyang narinig at napatanong pa siya sa kanyang isipan kung bakit daw ito naisipan ng kanyang master na palabanan siya sa isang ordinaryong mercenary lamang. Nagpatuloy naman sa pag-iisip ang ating bida at sinabi sa kanyang sarili na dumating na daw ang sandali na magsisimula na ang lahat. Kasunod nito ang pagsagot ni Woojin kay Raymond na may matatag na boses na tumatanggi daw ang ating bida na labanan si Rex mga Katoon Fam. Nairita naman si Rex dahil sa tugon ni Woojin sa kanyang master. Kasabay nito ang malamig niyang pagtitig sa ating bida. Subalit hindi alam ng lahat na nagsisimula pa lang ang tunay na negosyasyon para matuto si Woojin ng Mana Arts mula kay Raymond. Sa susunod na episode, tinanggihan ni Woojin ang laban kay Rex at ngayon nakatitig sa kanya ang buong arena. Bakit daw tatanggi ang isang mercenary na labanan ng apprentice ng isang Holy Knight? Ano ba talaga ang nasa isip ng ating bida at paano niya balak matutuhan ang Mana Arts mula kay Raymond? Abangan! Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.